Wala tayong mag-music. Magandang ganyan maglablaban. Muhammad Fermin Vlog. Shout out po. Ganun galaw shout out kay Muhammad Fermin. For July 1 minute. At fix it. That's free. Message mo nga ako ano. Yeah, it's fine. Yeah. It's Mangwa. Wait lang. Okay na ba? Maingay pa rin? Maingay pa rin ba? Mag-ano kayo dyan? Mag-comment, please. Please. Maingay pa din? Maingay pa din ba? Junaski, yalla, come home. Kaway ko lang po ng bahay. Samra Muhammad, where are you now? Hello, mamusta? Junaski, makipagdikit ng kanya. Nakita mo si Muhammad Fermin Vlog? Kitan mo yan. Indian Wanderer, hi. Indian Wanderer, hi. Mega loud shout out. How are you? Bye. You have no jacket, you can drop your link, then you can yung sasabihin ko, you can connect each other. Indian by Wanderer, hi. I don't like this sound. I will change. Okay na ba yung ano ko yung mic, hindi na siya maingay? Indian Wanderer, you have now jacket. Galaw chat kay Junaski, magdala ka ng tubig. Sobrang lakas ba ng sound? Nabibingi ba kayo? Kasing sobrang lakas? How come? Yan, pinatay ko na. Okay na ba? Okay na ba? Hinaan mo sa audio library. Hinaan ko na nga dun eh.
Doon na nga ako galing eh. Ayan sa baba yun, di ba? Mag-comment ka sa baba yun, alam ko. Ayan oh, sa baba siya. Nahinaan ko na eh. Ayan, mahina na nga siya eh. Malakas pa din. Nahinaan ko na. 1 minute lang. Pang wire. Okay na ba? Okay na ba? Okay na ba? Hoy, Indian Wanderer, mega loud shout out why you're too much smiling dyan. Okay na ba yung sound? Halo, halo, halo. Nuruddin Gaiman Tamsak Host. Mega loud shout out Nuruddin Gaiman. Ayan, bibigyan na kita ng jacket. Ayan, Nuruddin. Mega loud shout out. May jacket ka na, darling. Vine29 channel, hello host. Mega loud shout out. Vine29 channel. Ayan. Maglablaban kayo dyan, magmahalan, magdikitan at magbalikan. May jacket ka na po. Vine29 channel. Tamsak, salamat naman sa patamsak dyan. Ayan, si Vine29 channel, Nuruddin Gaiman, nagbaba ng bahay. Vine29 channel, nagbaba din ng bahay. Ayan, magdikitan kayo dyan. Jonaski, magbaba ka ng bahay, pwede ka makipagdikitan dyan. Ayan, si Muhammad Permin Vlogs, nagbabari ng bahay. Ayuda mga lods. Ayan, sino ngayon mag-ayuda? Ako yung pang-ayuda kong mobile, hindi pa nabubuksan. Sige, makipagdikitan muna kayo dyan mga lalabs. Muhammad Permin, makipagdikitan ka dyan.
Junaski, mega love shout out. Umuwi ka na at nasaan na yung mobile? Na pang-ayuda? Padikit naman host from Norodin Gayman. Asa na yung bahay mo at didikitan kita? Gusto mo ba yung dikit na dikit? Na wala ng tanggalan? Gusto ko yun yung madikit. Gusto ko yung pasok na pasok at dikit na dikit. Idol, bagay talaga sa iyo blue. Muhammad Permin, di tayo naka-blue ngayon, naka-green naman. Ayan, no? Green. Norodin Gayman, nagbaba ng bahay. Nadikit mo na ba ako, Norodin? Dikit ko sa iyo yung aking May. Ayan, salamat naman sa palagpat dyan. Ang music natin, putol-putol. Sige, Norodin, titingnan ko yung bahay mo. Norodin Gayman, ayan. Muhammad Permin Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan, Muhammad, makipag-dikitan ka dyan. Gusto mo ba yung dikit na dikit? Gusto ko rin yung sobrang dikit. Ayan, Norodin, nandito ako sa iyong bahay. Ano ba yung camera natin? Norodin. Si Norodin pala is it's a man. Mukhang Arabo. Mukhang Arabo pala to si Norodin. Ang daming isda pala dito. Fresh tilapia. Ayan. Norodin Gayman is not a Filipino. Bain 29 channel done na po. Bain 29 pa. Sukli na lang si Muhammad Permin Vlogs. Magdikitan, maglablaban yung talagang dikit na dikit. 1 to 2 minutes bago magdikitan. Gusto ko yung dikit na dikit. Ang gwapo naman. Oo, ang gwapo, ma'am. Naku, ano ata to si Norodin Gayman? Mukhang Indiano. Mukhang Indian guy. Indian guy. La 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 la. Ayan, Norodin Gayman. Ayan. Yan yung ating. Ayan. Dami naman. Nerd Channel, Tamsak Host. Ayan. Mega na set up. Nerd Channel. Pasensya na kayo kasi yung iba parang ang hirap i-pronounce. Nerd Channel. Ayan. Mega shout out. Salamat sa patamsak dyan. Huwag kalimutang tamsakan si Host. Ayan. Isa pa lang yung tamsak ko. Magtamsak kayo dyan, mga lalabs. Opo, ma'am. Ako rin gusto ko magdikit talaga. Masarap yung dikit na dikit. Gusto ko din yan, Muhammad Permin Vlog. Wala na naman yung ating music. Gusto talaga maki at mataba na tilapia, ma'am. Host at fresh na fresh. Gusto ko yun. Yung hindi tilapia. Tagalog pala si Norodin. Ambot. Norodin Gayman. Gusto talaga malaki at mataba na tilapia, ma'am. Nerds Channel. Nagbaba ng bahay. Ayan. Makipagdikitan kayo dyan. Ayan. Nerds Channel. Makipagdikitan mo si Muhammad Permin Vlogs. Wala na naman yung ating music.
Ayan, laya mo kaunti ang camera. Oh, layo ba? Sobrang dikit ba? Si Junaski na anuan sa malaki kong muka. Nababad trip. Sasagwaan. But, muwi ka na at bumili ka ng tubig. Muwi ka na dyan. Maglablaban ka dyan. Ayan, okay na ba yan, Junaski? Okay na? Approve na ba? Ayan, okay na? Okay na ba? Nurse Channel, okay na ba? Ayan, padikit at patamsak host. Ayan na, naro din oh, ayan. Tinatapos ko nga yung video mo, ayan oh. Andyan pa rin ako eh. Hey Junaski, umuwi ka na at yung pang-ayuda nasa sayo. Iuwi mo na yung mobile. Muhammad Permin Vlogs. Mahina signal ko, Ma'am Idol. Umanap ka dun sa ano, yung yung signal. Yung malakas. Huwag kang maingay dyan, haha. Tumahimik ka dyan, makipagdikitan ka. Magbaba ka ng badyo, Naski. May harang ba ako, Willie Boy? Willie Boy, miga loud shout out. Lalabs. Ayan. Salamat sa pagbisita kay host. Ayan. May jacket ka na, makipagdikitan ka dyan, Willie Boy. Huwag kalimutang tamsakan si host. Mangati yung ilong ko. Ayan, Noro din, 5 minutes na nga yung napanood ko sa'yo. Junaski, at umuwi ka na dyan. Iuwi mo na yung mobile. Halo. Mega loud shoutout Nobita Nakamura. Mega loud shoutout sa'yo. How are you, my love? How are you, Nobita? Ayan, Willie Boy, nagbaba ng bahay. Nobita Nakamura is my supporters. How are you, Nobita Nakamura? Oh, napakataba ng mga tilapia mo, Nurodin. Oh, sarap nitong gataan. At ihawin kaya, pwede rin to. Ang tataba ng tilapia. Willie Boy nagbaba ng bahay. Tikitan si Willie Boy. Muhammad Permin, Will Boy, pasukli na lang yan. Willie Boy, pasukli na lang daw si Muhammad. Dan na sa'yo. Thanks, Ma'am Papin. Sige, ipipin kita. Muhammad Permin Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan. Sana ba si Nuruddin? Okay. Magpipin tayo. Kalimutan ko palang magpin. Abdullah Alamiri. Ayan. Si Abdullah. Bakit binura ni... Why you delete your message? Abdullah Alamiri. Mega loud shout out to you, darling. Why you delete your message? Ayan. Norodin. Ayan, Norodin. Gusto ni Norodin ipin. Ayan, nakapin ka na, lalabs. Muhammad, pasukli po from Norodin Gayman. Ayan, Muhammad. Suklian mo si Norodin. Ayan, padikit na lang sa nakapin. Padikit na lang po sa nakapin. Wala na naman yung ating music. Ayan, Norodin, dinikit ko na to sa'yo ha. O, ayan na. Hindi ako nagbakas. Dinikit ko lang.
mga lalabs, and Costorando, Lingeries, and Black, mega loud shout out to you. You can connect each other there, over there. Ayan, connect sa nakapin, Norodin Gayman. Ayan, thanks ma'am, you're welcome darling. Muhammad dan sukli sa'yo from Willie Boy. Ayan, Muhammad dan na sa'yo si Willie Boy. Ayan, thanks Muhammad from Norodin Gayman. Ayan, padikit sa nakapin. Huwag kalimutang tamsakan si host. Ayan, wala nang sukli Norodin, maganda sakto pera mo. From Muhammad Permin Vlogs. Wala daw sukli, sakto lang yung binigay mong pera. Ayan. Costorando Lingeries Vlog, nagbaba ng bahay. Costorando, you can connect there. Ayan, thank you Willie Boy, idol. From Muhammad Permin Black. Ayan, pumapalakpak pa si Norodin, no? Jeniting for you, tamsak dan puhos. Mega loud shout kay Jeniting. Ayan, ayan. Bigyan kita ng jacket. Loko. Ayan, ayan, ayan. Ang bios. Jeniting na. Ayan, Jeniting for you. Meron ka ng jacket. Mega loud shout out. Boss Emros Vlog. Tamsak dan host. Ayan. Emros Vlogs. Ay, boss. Mega loud shout out. Ayan, may jacket ka na po. Dikitan nyo po si Emros Vlog. Nag-live po yan. Marami pong banana dyan. Wala na naman yung ating music. Host natin, nagluloko. Wala pang pambili si host. Mga pipulus. Ayan, ayan, dikitan nyo si Emros Vlog. Maraming banana yan. Okay lang po. Musta host from Emros Vlog. Okay lang po. Salamat po sa pagpunta. Nawala na naman yung ating music. Hindi pa kasi ganong marunong si host. Ayan o, Norodin dan sa'yo, pasukli naman sa benta ng tilapia. Ayan. Norodin, pasukli na lang si Willie Boy dan daw sa'yo, nagbaba siya ng bahay. Ayan, Boss Emros, magbaba ka po ng bahay para madikitan ka po nila. Nag-LS po yan. Walang anuman host, ayan. Kitan nyo yan si Emros Vlog. Madaming tao dyan pag nag-LS yan. Alam ko yung anong oras yung ano mo, madaling araw yung live mo. Mamaya pa. Mga 2:30 UAE time. 2, 3, 4, 5, 6. Parang mga 6:30 Philippine time. Ayan, malapit na ako. Umuwi ka na at magdala ka ng maraming tubig.
iuwi mo na yung pang-ayuda dyan, Jonaski. Ayan, nawawala yung ating music. Ayan, gusto Rando Lingeries and Black. Nagbaba ng bahay. Ayan, Dan Willie Boy from Norodin Gaiman. Ayan, nagbaba rin ng bahay si Jeniting for you. Dikitan si Jeniting. Willie Boy, pasuklian na lang si Norodin Gaiman. Oy, Jonaski, huwag mo kong kalimutang tamsakan. Makipaglablaban ka dyan, Jonaski. Makipaglablaban ka dyan, pero ako lang yung mahal mo, joke. Harang host, Emrose Vlog, salamat naman po dyan sa paharang-harang. Huwag niyo pong i-skip para makauwi na ako ng Pilipinas. Mag-iipon tayo ng pera. Norodin Gaiman dan pulpak po from Jeniting for you. Ayan, Norodin dan sa'yo si Jeniting for you. Pabalikan na lang. Ayan, nagbaba po ng bahay. Norodin Gaiman dan po sa tilapia mo. Ayan, Norodin, pabalikan na lang po si Emrose Vlog. Dikitan mo po yan kasi nag-LS yan. Madaming tao yan sa LS niya. Pwede kang pumunta sa kanya at mag-ano ka dun, mag-banana. Madaming tao dun sa LS niya. Pamimigay palagi ng ayuda. Nung wala pa akong 1,000, napunta ako sa kanya, lagi akong binibigyan ng ayuda niyan. Muhammad Permin, ayan, Jonaski, pasukli na lang, idol. Jonaski, suklaan na lang si Muhammad Permin. Ayan, Dan Jeniting, Jeniting, dan sa'yo si Norodin, balikan na lang. Ayan, Bicolanang Oragon. Ayan, thank you. Bicolanang Oragon, ako rin po yan. Ayan, Muhammad, nagbaba ng bahay. TMSK Vlog, Mega Love, shout out. Ayan, may jacket ka na. Ilablablaban ka dyan, lalabs. Ayan, pwede ka nang magbaba ng bahay. Yung ating music nawawala. Ayan, ano ba yan? Huwag kalimutang tamsakan si host. Wala akong load, gusto kong mag-send ng animated sticker 25 the RAM. Huwag ka nang mag-aksaya at wala akong pera. Yung pera mo nandito sa bag ko. Huwag ka nang maggastos. Ayan, tamsak na host, TMSK Family Vlog. Salamat naman sa patamsak dyan. Ayan, Dan Emrose Vlog, nagbakas ako. Ayan, Dan daw po sa'yo,
Boss Imros, si Norodin Gaiman, pabalik na lang. Imros also, dan also si Muhammad Permin. Babalikan kayo niyan. Kilala ko yan kasi pag nag-i-LS siya, napunta ako sa kanya. Ayan, Norodin nagbaba ng bahay. Muhammad Permin Vlog, nagbaba rin ng bahay. Ayan, dikitan nyo yan si Imros Vlog. Meron yan mamayang LS. Pwede kayong pumunta sa bahay niyan. Imros, Dan, from Anything For You. Dan na sa'yo, Sir Imros. Ayan, Muhammad Permin Vlog, Dan. Dan na si Imros sa'yo, Muhammad Permin. Ayan, Nerds Channel, nagbaba ng bahay. Ayan, Nerds Channel, dikitan mo si Imros Vlog. Nag-LS yan. Pwede ka pumunta dyan mamaya. Ayan, salamat Idol Imros Vlog. Ayan, para Muhammad Permin. Imros, dan sa'yo. Ayan, dan na po sa'yo, Sir Imros, si Willie Boy. Pasokli na lang po. Nagbaba rin siya ng bahay. Dikitan nyo yan si Imros Vlog. Vlog nag-LS yan. Legit na legit yan. Ayan, TMSK Family Vlog, nagbaba ng bahay. Kapag dikitan ka dyan, TMSK Family Vlog, dikitan mo si Imros Vlog. Ayan, Anything For You, Dan Pulpak from Imros Vlog. Ayan, Muhammad Permin, dan sa'yo si Anything. Ayan, Harang Host, thank you sa paharang dyan. Salamat boss sa paharang-harang. Ayan, Norodin Gaiman, nagbaba ng bahay. Nawala na naman yung ating music. Ayan. Maglablaban kayo dyan, magdikitan. Load muna po kayo ng 2 to 3 minutes para dikit na dikit. Ayan, Nerds Channel, dan na po si Muhammad Permin Vlog. Babalikan na lang, nagbaba siya ng bahay. Ayan, nagbaba din ng bahay si Willie Boy. Palablab naman dyan si Willie Boy. $11 million in the house. Mega love shout out. Norodin. Nasaan ka ba, Norodin? Nasa ano ka ba? Nasa abroad ka ba? Bakit parang yung mga kasama mong puro pana?
Yes ma'am, oh, tama ako kasi parang yung mga salita nila kukulo kulo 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 kulo. Ayan. Mga kerla, kukulo kulo kulo. Ayan. TMS TMSK Family Vlog, dan pulpak po si Jeniting for you. Pabalikan na lang madam. Nawala na naman yung ating music. Pahingi ng kubos ma'am. Wala lang kubos, breakfast lang yun. Ang kubos. Ayan, Willie Boy, dan pulpak na po sa birthday party from Emrose Vlog. Ayan, Willie Boy. Dan na sa'yo si Emrose Vlog. Dikitan nyo yan si Emrose Vlogs. Kasi palagi nag-LS yan. Madami dun banana sa kanya. Ayan, Willie Boy, dan pulpak po, pabalik na lang from Jeniting for you. Ayan, Willie Boy, pabalikan si Jeniting for you, dan sa'yo. Ayan, si Willie Boy nagbaba ng bahay. Ayan, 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 ayan. Jeniting for you, dan na po from Emrose Vlog. Ayan, Jeniting, dan na sa'yo si Emrose Vlog. Ayan, Emrose Vlog, dan na po sa inyo kanina pa po. Ayan, Emrose Vlog, dan na daw po sa'yo si Jeniting for you.
Ayan, anything for you, dan sukli sa'yo, thanks from Billy Boy. Ayan, tinig mula sa silangan, nagbaba ng bahay, Piga Love shout out. Inalang natin yung ating boses kasi may tao sa kabila. Ayan. Dan na po anything for you si TMSK Vlog, pabalikan na lang. Huwag kalimutang tamsakan siyo, salamat. Ikitan nyo si tinig mula sa silangan, no? Ikitan mo si Emrose Vlog. At ako, salamat. Sige po, maraming salamat po sa pagbisita. Sige, baka pumunta ko sa'yo mamaya doon sa LS mo. Maraming salamat po. God bless. Dan na po sa nakapin tilapia. Ayan. Nuro din dan sa'yo si tinig mula sa silangan. Pabalikan na lang. Ayan, nagbaba ng bahay si Willie Boy. Ayan, dan na po, Emrose. Ayan, magbakas ka lang po doon, babalikan ka po nun, TMSK Family Vlog. Nag-LS po yan si Emrose Vlog. Parang mga 6:30 ng umaga yung start ng LS niya. Philippine time. Ayan, Dan Tamsak Family Vlog. Pabalik po, ayan, dan na sa'yo si Norodin, TMS Family Vlog. Ayan, Norodin, nagbaba ng bahay. Palablab sa premiere, ayan. Zero to Buno, dan nasa nakapin, ayan. Norodin, pabalikan si Zero to Buno daw, Tamsak Dan. Dan sa sa'yo, pabalikan na lang. Ayan, Zero to Buno, nagbaba ng bahay. Ano ba yun? Zero to o Yuto? Ayan, Norodin Gayman, balikan mo si Yuto Bono. Dan sa sayo. Ano ba yung may premiere? Si Anything for You. Ayan, Anything for You. Nasaan yung bahay mo? Malablag. Ayan. Tingnan natin si Anything, may premiere pala to. Norodin, palitan muna kita, ha? Ayan. Patamsak naman si Anything for You. May sa premiere niya. YouTube. YouTube. Yes, okay, YouTube. YouTube. Tinuruan niya na ako. Ambot. Dan YouTube.
Bono nagbakas ako. Ayan, YouTube Bono nagbakas daw si Noro din. Pasensya na kayo kasi mahirap yung pronounce ni host. Tinig mo lang sa sinilangan dan sa'yo pasukli. Dan daw sa'yo. Tinig mo lang sa silangan dan na sa'yo si Willie Boy. Pabalik na lang. Nagbaba siya ng bahay. Ayan, YouTube Bono dan. Full pack po. Ayan, from Anything for you. Patamsak naman yung nakapin. Padikit na din. Ayan. EYC sa pagpin. Okay, walang anuman. Walang anuman, lalabs. Pwede ko pa nga na-try mag-premiere. Hindi ko pa na-try mag-premiere. Wala na naman yung ating music. Boring pag walang music. Yan, 9 million in the house. Mega love shout out. Nalang natin yung ating boses kasi may tulog. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. Ayan, patamsakan naman yung nakapin. Ayan, nagbaba ng bahay si Willie Boy. Palablab naman si Willie Boy. Yan ko nga yung bahay ni Willie Boy. Ayan, no? 232. Baby pa pala to. Willie Boy. Ayan. Tingnan mo, Willie Boy, oh. Sa bahay mo ako. Hinintay ko pa kasi si Jonaski yung pang-ayuda ko nandun sa kanya. Dala-dala na yung mobile. Ayan, nagbaba ng bahay si YouTube. YouTube Bono. Padikitan naman si YouTube Bono. Tatlong birthday celebrant, mother, pamangkin, anak. Ayan. Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out. Ang mata ko. Ayan, magdikitan kayo, maglablaban dyan, magsuklian. Ayan. YouTube Bono. Ano ba yun? Late kasi yung baba. Sige host, bukas uli. 12:05 AM na sa Saudi. Tulog na, may duty pa. Sige, sige po. Salamat sa pagpunta. Good night and God bless. Balik-balik na lang po. Ayan, Willie Boy, oh. Happy birthday. Sayaw ka pa, oh. Ayan. Ayan, dikit ko to sa'yo, Willie Boy, ah. Ayan, to si Bicolanang Uragon to, eh. Ayan, oh. Happy birthday to you. Birthday to you. Zelensky vlog. Ayan, dinikit ko na to sa'yo, Willie Boy. Ayan, dikit na.
Ayan, oh. Masok pala. Pauline Uyalo, hello. Mega mega love shout out. Ayan. May jacket ka na, Pauline. Hindi ka nang magbaba ng bahay. Ayan. Norodin Gayman Dan host. Ayan. Willie Boy, salamat ng marami host. Ayan. You're welcome. Walang anuman. Ayan. Ano ba yung kanina yung ano? YouTube. Ayan, YouTube. Nasaan na si YouTube? YouTube. Ayan, tapos na ba kayong magtamsak sa nakapin? Sige po, sis, bag muna, sundo muna sa school, tibay po. Sige po, ingat po madam, salamat sa pagpunta. Ingat po. YouTube Bono, ayan, nandyan pa si YouTube Bono. Ayan, ayan, ayan. Ano yung bahay mo, YouTube Bono? Hanapin ko nga. YouTube Bono, Anything for you. Sige po madam, ingat ka po. Balik-balik ka na lang po sa akin ha pag nag-ELS ako. Thank you. Ingat ka ma'am. Sige po. YouTube Bono. Ang laki pala ng bahay ni YouTube Bono. Oh. Is what I do every Sunday. Kinabuhing pobre. Ayan no. Pinoy Lifestyle, BCN Tamsak Dan. Ayan, mega love shoutout kay Pinoy Lifestyle. Ayan, ayan, ayan. Ayan, may jacket ka na po. Pinoy Lifestyle. Huwag mo kalimutang tamsakan si host. Ayan, YouTube Uno. Ayan, laki pa na ng bahay ni YouTube. Hindi ka pa, ano, bakit hindi ka, wala ka pang join button YouTube? Pauline Uyalo, ayan. Nagbaba ng bahay si Pauline, palablab naman. Palablab naman si Pauline dyan. Ayan, ayan. Ayan. YouTube, wala ka pang join button. Muni ka na ba? Wala kang ito, wonder. Hindi ka nag-apply. Pinoy Lifestyle. Nagbaba ng bahay. Ayan. Makipagdikitan ka po dyan. Pinoy Lifestyle. Ayan. Pauline Uyalo. Connect to Pinoy Lifestyle BCN. Ayan. YouTube no. Ang laki ng ano mo dito. Ng baboy. Oink oink. Ang dahil mong baboy. Masarap talagang ano, umuwi sa probinsya. Ayan. Ayan o. Ayan. Pauline Uyalo, OTW. Si TMSK Family Vlog. Ayan, YouTube Uno Dan. Ayan. YouTube Uno Dan sa'yo si Pauline Uyalo. Pabalikan na lang. Ayan, ang lalaki ng mga baboy. How are you? How are you daw to you? How are you? From TMSK family. Ayan. Bigyan kita ng isang big host. Sana all. Bawal yan dito sa ano eh. Yung baboy. Haram. Nasa UAE po ako. Bawal po ang baboy dito. Hindi po sila nakain ng baboy. Puro lang kinakain dito. Ano, laham, chicken, yun lang, fish. Ayan. YouTube Bono Dan sa'yo, pasukli naman po from Willie Boy. Ayan, YouTube Bono, pasuklian si Willie Boy Dan sa'yo. Good day music. Ayan, YouTube Bono, dinikit ko to sa'yo. Ayan, 3 minutes na ako. Ayan, napakadami mong baboy, oh. Ang gaganda. Dami baboy.
Ayan, YouTube Bono dan pasukli. Ayan, YouTube Bono. Pasuklian na lang si Pinoy Lifestyle dan sa'yo. Ayan, Pulin Oyalo coming, ya. Pulin Oyalo coming daw si YouTube Bono. Ayan, Pinoy Lifestyle, nagbaba ng bahay. Willie Boy coming from YouTube Bono. Yan na naman yung sound natin. Sayaw ako. Pinoy Lifestyle dan sa'yo si YouTube Bono. Ayan. Nagkukusong. Ayan, YouTube Bono, dinikit ko na siya. TMSK Family Vlog. Okay. TMSK Family. Baba ka ng bahay. Prampolin Oyalo. Anything for you. Ayan, TY Host, YouTube Bono. Dumating na si Jonaski. Ayan, Pinoy Lifestyle, nagbaba ng bahay. Buksan ko lang yung pintuan, wait lang po. Ito. Yan, may jacket ka na po. Pwede ka na makipaglablaban dyan. Ayan. Anything for you and Willie Boy, padikit na rin sa house ko. Ayan. Ayan. Edtons Bonsai. Mega love shout out. Ayan. Dan tamsak host. Ayan. Maraming salamat sa patamsak dyan. Lakas. Lakas ng sound. Ang lakas. Yan, Pinoy Lifestyle dan sa'yo, thanks from Willie Boy. Morning every
love shout out, thumbs up done. Ayan, salamat sa patamsak dyan. Ayan, may jacket ka na po. Yan na makipaglaban dyan. Yan, no? Edstone Bonsai, nagbaba ng bahay. Padikitan naman si Edstone dyan. Sound natin. Naputol yung sound natin. Napapasayaw na si Jose. Nawala yung ating... Basta tingin mo. Hindi mo nawala, oh. Wala. Yan, ba't na sound ko? Itong assistant ko to, papaluin ko to eh. Napakabagal. Sana sumasayaw. Sasayaw. Boss. Boss. Lukot. Salamat, boss. Ayan, PD Bukes, sir. Mega love shout out. Ayan. May jacket ka na po. Ito talaga to sa assistant. Pakita yung ano ko. Yung down the world. Uy, huwag mong pakita. Karat. Yung brief mo nakikita, oh. Uy. Pakialamero to sa assistant, dumating lang eh. Wait. Ayan. Life Road, mega love shout out. Pwede ka nang magbaba ng bahay dyan, makipaglablaban ka dyan, makipagdikitan ka. Salamat sa patamsak dyan. Yung music, napapayaw na ako. Ako yung dance. Salamat, host. Walang anuman. Yan, 6 million in the house. Mega love shout out. Tutok na pong pang.
Ayan, TMSK Family Vlog nagbaba ng bahay. Palablab naman si TMSK Vlog. Pangit man tong mga music natin. Sa'yo na naman si host. Kanta ka host, hehe. Saka nakakanta kasi may tulog eh. Baka magising. Sasayaw na lang ako. You're back. Ayan, Life Road. Bus Lukot. Done po sa'yo. Ayan. Pabalik na lang po si Life Road. Sasayaw na lang ako. Sa sunod na ako kakanta. Sayaw ko kayo. Pangit yung tugtog natin. Ayan, 5 million in the house. Mega love shout out. Yan, 6 million in the house. Mega love shout out. Ayan, Ninja Musca Life Channel, Tamsak. Mega love shout out. Ayan. May jacket ka na po, pwede ka na magbaba ng bahay. Ninja Musca, you have no moderator. Yan, Tamsak madam. $5 million in the house. Mega love shout out. OFW Life Mendoza, hi, hello. Mega love shout out. Ayan.
May jacket ka na po, pwede ka nang magbaba ng bahay. Ayan, Costurando, Lingeries and Vlog, nagbaba ng bahay. Hindi naman ata ito nakikipagdikitan eh. Sige lang, baba ng bahay. Ayan, Ninja Muscal Life Channel, nagbaba rin ng bahay. Palablab naman si Ninja. Ayan, out mo na host, magluto na ng hapunan. Sige po, nasa abroad ka ba? Hapunan. Anong oras na sa Pinas? 12 po. Okay, sige po, ingat. Okay po, salamat sa pagpunta. Ayan, Tupas OFW Vlog. Mega love shout out. Ayan, ayan, ayan. May jacket ka na po. Pwede ka nang magbaba ng bahay. Ayan. Thumbs up host. Ayan, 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 ayan. Paglablaban ka dyan. 5 million in the house. Mega love shout out. Yan, 7 million in the house. Mega love shout out. Tupas OFW Vlog, nagbaba ng bahay. Palablab naman. Ayan. Kin Music Tambayan. Ayan. Mega love shout out. Ayan, may jacket ka na. Pwede ka nang magbaba ng bahay dyan. Kalimutang tamsakan at dikitan si Pinoy Lifestyle, busy indan sa'yo si Just Channel. Pabalikan na lang po. Salamat. Ayan, OFW Life Mendoza, Costurando, Dan po. Ayan, Costurando. Please connect to OFW Life. Salamat host from Kin Music Tambayan. $6 million in the house. Mega love shout out. Nawala na si Junaski. $4 million in the house. Mega love shout out.
Pass OFW din, pasukli na lang po with bakas na ayon sa video from OFW like Mendoza. Ayan, so Pass OFW, pabalikan na lang si OFW like Mendoza. $3 million in the house. Mega love shout out. Music. $4 million in the house. Mega love shout out. Ano naman yung sound? Ayan, Mr. Q5, hello host, mega love shout out. Ayan, may moderator ka na po, pwede ka nang magbaba ng bahay. Salamat sa pagbisita. Ayan, Star Laria, mega loud shout out. Huwag kalimutang tamsakan at dikitan si O. Salamat. Ayan, may bahay ka na po. Star Laria, may bahay ka na. Baba ka na ng bahay.
Nawala na naman yung ating music. Ang hip-hop. Ayan, Parod 400 naman po dyan, host. Ayan, assistant, akin na nga yung pang-ayuda dyan. Assistant, hingin natin yung pang-ayuda dyan. Ayan, OFW Life Mendoza, pa-ayuda naman dyan, ganda. Hingin natin yung pang-ayuda. Mag-ayuda muna tayo, dumating na si assistant. Ayan, Stellaria nagbaba ng bahay, malablam naman. Yung stand, inalaw mo yung camera. Yan, watching nga ako sa video mo pa yan. Okay, okay. Watch na ako sa'yo. Dan po Stellaria, pasukli na lang with bakas na ayon sa video from FW Life Mendoza. Ayan, balikan na lang Ria W. Yan, start. Like. Stellaria, dalawang banana, hindi na ako nagbakas. Ano, FW Light, doon tayo kay FW Light. Tingnan ko nga yung bahay ng FW Light. Yan, 275 pa lang pala. FW Light, ayan. Nasa bahay mo ako, FW Life.
4 million in the house. Mega love shout out. PWT of Seaside. Yan. W lang. Minus na ko, idikit ko na to sa'yo. Kuyo yung tamsak. Mega love shout out. Ayan. May bahay ka na po. Pwede ka nang magbaba ng bahay. Kuyo yung harang po. Salamat sa parang. Please wag niyo pong i-skip. Salamat. W Life. Alwang ayuda. Life. Eating seaside ice cream. Ayan o. Wala na naman yung music ni host. Harang Dan, salamat po sa paharang-harang dyan. Toyoyo. Ayan, FW Life. Higit ko na to sa'yo. Ayan. Million in the house. Mega love shout out. Yung ayaw magbaba ng bahay. Million in the house. Mega love shout out. Rosa. Yan, FW. Sabay mga polo. Nandyan ka pa ba? FW like Mendoza. Wala na ata si Mendoza. Umalis. Hindi ako nagbabakas ha. Hinidikitan ko lang. Ayan, pero pinapanood ko siya. Ayan. Ayan.
Rupas FW Vlog Dan. Rupas Dan sa'yo si Just Channel, pabalikan na lang. Salamat. Rupas, nandyan ka pa ba? Ayan, FW Vlog. Ikit ko na sa'yo. Yan, short video. Papasakin natin. Short video, 44 second lang. Padikit po, ayan. Padikit naman si Tuyoyong. Ayan, mandawi ako Tuyoyong sa bahay mo. Tingnan natin yung bahay mo. Tuyoyong. Tuyoyong Habibi, ayan. 1.9. Malaki rin pala yung bahay ni Tuyoyong. Nadikitan mo na ako Tuyoyong, didikit ko rin sa'yo yung aking main. Dikitan mo ko Tuyoyong. Bigyan kita banana. Harang ako Tuyoyong, ayan no. May harang. Nasa bahay mo ako Tuyoyong. Yan, 4 minutes yung harang mo. My witty dog. Ayaw nang ano yung ano mo harang. Ayaw nang matapos. Ayan, natapos din. Ayan, Tuyoyong. Ang cute ng aso mo. Nakampay-kampay pa yung buntot. Ayan o po, nakita kong naka-live ka sa subscription kaya ako napunta sa yung live. Maraming salamat Tuyoyong. Ayan, Loy YTC, Miga Love shoutout. Ayan, salamat sa pagbisita. Ayan, may jacket ka na po Loy YTC, pwede kang paglaban dyan. Ayan Tuyoyong, dikit ko na to sa'yo. Ayan, magbakas ako. Cute naman ng papi mo. May jacket ka na po. Ayan, OFW Light Mendoza Dan. Ayan, OFW Light, pabalikan na lang si Just Channel.
assistant namatay. Assistant Mega Mega Love shout out. Namatay. What? Ayan, Loy YTC nagbaba ng bahay. Palablab naman si YTC. Loy YTC. Manos. Oh, Tuyo yung just subscribe. Thank you for subscribing me. Istan paki. Napakatanga naman nito ni ano. Tuyo yung harang dikit na din po sa'yo ito. Kamahalan. Ayan. Bakit ubad ka pa rin? Inadyan kita na kita kanina. Bundas harang. Ayan. Bundat, sorry. I click wrong. Sorry, darling. I will put, oh. Yan, bundats. Now you have jacket. I'm sorry, darling. Son, you make me angry. Is that Miguel shout out? Bundast. Ginagalit ako ni assistant. Pang 28 thumbs up. Maraming salamat po. I'm sorry ah. Assistant, ayusin mo nga itong mobile. Galit mo. Ay, makapag-ayuda si host. Ano ba si Tuyuyong? Di pa ako tapos mag-ayuda kay Tuyuyong. Ayan. Pangalawang ayuda Tuyuyong. Nakagalit to si Stan. Ginagalit ako nito eh. Tampalin ko na to eh. Hina-high blood niya ako. Oh my God. Tampalin ko na yung nito Pokemon eh. Nasaan na si Tuyuyong? Ayan. Tuyuyong. Ayan. Tingnan natin yung ibang video nito yun. Puti pa si Pine Tree My Forever. My Forever. Ang ganda naman ng view. Nasaan ka ba Tuyuyong? Saang lugar ba ito ang daming puno? Ayan, bundats. Ano ka ba? Ibang lahi bundats? Oh. Si assistant, ginagalit talaga ako nito. Kalma lang host. May kwento ko sa inyo yung kanina lang, kagagaling ko lang ng trabaho, nakaka-high blood tong amo namin. Nakasubscribe pa naman sa akin yun. Ayan Tuyuyong. Nakikita ko yung mukha niya, parang kukumukulo-kulo-kulo yung dugo ko. Alam niyo yung salitang pana? Ay nako. Dito sa iyo ipana. Ayan. Tuyuyong pulpak na ayan.
Bisaya ka host dere uman. Hindi po ako Bisaya, Bicol po ako. Dere, Bisaya ko host dere. Dere sa uman. Dere. Ay ambot man to si Bundast. Yan. Tuyo yung hindi ko na alam kung ilang ayuda na nailbay. Pakagandal kasi ni host. Yan. Tuyo yung ayan. Wala na naman yung music ni host. Nagugutom na ata to si assistant kaya hindi ako pinapansin. Pops Tolets, ayan. Pops Tolets, good morning. Good morning po. Mega love shoutout sa'yo. Ayan, meron ka ng jacket. Pwedeng makipaglablab niya. Yung lablabin mo si Toyoyong. May Toyoyong. In short, host pa ayuda. Sige. Ko rin ay pag napangpasok ako sa LS, gusto ko rin may ayuda. Yan, nasaan na si Toyoyong? Toyoyong. Ayun. Hanap ko pa yung bahay ni Toyoyong, inawala eh. Bundats. Ayan. Ayan si Bundats, nagbaba ng bahay. Palablab naman si Bundas. Ayan. Lunes na naman. Salamat sa inyong mga saong suporta. Silent live ulit tayo. Tuyo yung muli ka na ba? Magsabi ka ng katotohanan. Gusto mo ba ng tulong ni host? Ayan, Pops Tolets Vlog, nagbaba ng bahay. Ito yung bakit wala kang June button. Ayan, Tuyo yung nasa bahay mo ako uli. Ayan. Si Toyoyong. Ayan, chillax lang host, magkadikit na kilay mo. Ay, wala naman yung kilay. Pag tinanggal yan, wala yan, fake. Fake yan. Ano lang yan, guhit. Ayan, wala tayong kilay eh. Ayan, Toyoyong. Binilang mo ba kung ilan na yung dinikit ko sa'yo? Hindi ko na nabilang. Ayan, Toyoyong, dan po pasukli from Pops Tolets Vlog. Ayan, nagbaba siya ng bahay. Muni na po, last week lang na muni. Ay, congratulations. Dumating na ba yung ano mo, yung Google Pen? Parang magkasunod lang tayo eh. Bago lang din naman ako. Ayan, Toyoyong, dan na. Ilan na ba yung nadikit ko sa'yo? 5 na ata. Ayan. Bundas, okay. Sige na, ayuda na. Okay, fine. Natin. Ayan. Pops Tolets Vlog, nagbaba ng bahay. Palablab naman. Si Pops Tolets Vlog. Kamali na yung sinasabi. Wow, ang cute naman ng ano mo. Pintoy Cat Love. Ayan. Ayan pala yan si si Bondats. Ayan o. Nasa bahay mo ako. Oh, napaka-cute naman yung alaga mo. Ay, ang laki pala ng bahay mo, Michael. Bondast. Ang laki ng bahay mo. Watching ako sa ano mo yun, oh. Ang ganda-ganda ng ano mo, alaga. 5 million in the house. Mega love shoutout. Napakadaldal ni host. Yung assistant ko gutom na ata.
Ayan, Michael. Dikit ko na to sa'yo. Ayan. Done na. 2 minutes. Lipat uli si host. Pangalawang ayuda. Pampagod vibes yan, host. Tama ka tama. Bundats. Yan. Watching na ako ng pangalawang ayuda mo. Tingnan mo, blooming ka kaagad. Ganyan ba yun? Hindi nga. Ayan. Ano pa ako nang mubola. Ayan, pangalawa. May harang. Ayan, done na. Ayan, asan ka sa Dubai, host? Wala ako sa Dubai, sa Al Ain ako. Yung Dubai malayo yun eh. Dubai to Al Ain 2 hours. Nasa Al Ain ako. Yung ayan, Queen G Mark, thumbs up, host. Salamat sa patamsak dyan, oh. Queen G Mark, nagbaba ng bahay. Ayan, mega love shoutout. Queen G Mark. Ayan, Ate Malins official. Ate Malins, mega love shoutout. Ayan. May jacket ka na po. Pwede ka nang magkipaglaban dyan. Ayan. Ano ba yun si Bundats? Wala na naman yung music. Ayan, Bundats. Sabi yung ibang videos mo. Pangatlo na yun. Ano, Bundats? Ayan. Asan ka sa Al Ain? Nilibot ko na yung UAE. Sa ano po sa... Saan ba ako sa Al Ain? Sa ano? Tawam Hospital. Malapit. Alam mo yung Tawam Hospital? Sa pinakadulo ng Al Ain. Papunta na yun ano eh. Malapit na sa border ng Abu Dhabi. Ay. Ayan, muda ko ulit. Arabic food mukbang, Arabic food. Ayan, ay host, FB page naman yung nakapin ang binaba. Ano ba yun? Ay host, FB page. Tingnan natin. FB page pa yun. Ayan, done na. Ayan natin ang Queen G Mark. Ayun, walang nagsabi kanina. Facebook pala yun, ambot. Bakit naging Facebook yung nakapin? Wada. From Satwa, Dubai here. Oh, Queen G Mark, nasa Satwa ka pala. Anong
ginagawa ni host. Kapatid ko andyan sa Aldaran Farm, malapit sa Alain Water Factory. Kung ano, mali. Wala malang nag-comment kanina dun sa nakapin ko. Sorry naman. Ayan, nagbaba ng bahay si Ate Queen G. Mark Dan po si Ate Malin, pabalik na lang. Ayan, nagbaba ng bahay si G. Mark. Walablab naman. Yung nakapin pala ambot. Yes, host, naghahanap ng Pakistani host. Ay, naku mo yung Pakistani, malalaki yun. Maraming Pakistani dito Ano pala yung Pakistani? Marami dyan Pakistani Galing na. Ayan, ayan. Okay na ba yung nakapin? Ako rin yan Matamsak na lang yung video ko. Ayan, si Bondas nagbaba ng bahay. Palablab naman. Nila Agmi Dahos Jabal last. Nila Agmi Dahos sa Jabal Hapit last Friday host. Ang ganda talaga. Maganda talaga dyan, lalo na pag meron kang kasamang forever. Walang forever. Yan na wala pala yung music. Ayan, 3 million in the house. Mega love shoutout. Hinadang natin yung voice natin at sa kabila may tulog. Ayan, kaso wala akong jowa Animal. Gusto mo ba ng jowa? Tuyo yung Pops Toles Vlog Dan na sa'yo kalimbang all. Salamat naman Tuyo yung daw Pops Toles Vlog Dan na sa'yo si Tuyo yung kalimbang all. Tuyo yung bakit ganyan pa rin yung mo Tuyo yung sakitan ko nga si Tuyo yung walang walang si Tuyo yung ayan. Ate Malin official Dan pulpak po from Queen G Mark. Ayan, Ate Malin, pabalikan na lang si Queen G Mark. Aragoy Babes, mega love shout out. Ayan, ayan. Ayan, Aragoy, meron ka na pong jacket. Pwede ka nang magbaba ng bahay, makapaglaban ka dyan. Aragoy Babes, si Tamsak host. Salamat sa patamsak dyan. Ayan, Bondas Dan Pulpak from Queen J Mark. Ayan, Bondas, pabalikan na lang si Queen J Mark. Dan sa'yo. Nood muna po kayo ng 1 to 2 minutes bago kayo dumikit kasi sayang naman. Tapos mamaya maglalaga si Lolo. Sayang naman ang pagod nyo. Alsaki. Tamsak yan. Miga love chat at Alsaki. Ayan.
May jacket ka na, Alzaki. Alzaki, may jacket ka na po. Inuhubaran mo ako eh. Kumak, kumahalan. Mahalan. Tawagin ka mahalan, ikaw naman. Napindot ko lang ata yun, ambot. Yung mga kasama ko kasi sa trabaho, mga Bisaya. Kaya alam ko yung Alzaki. Alzaki. Mahirap i-pronounce. Yan, magdikitan kayo, maglablaban yan. Yan. Yung kalimutang tamsakan siyo sa dikitan. Kanina may dumikit sa aking isa, umalis siguro, binawi. Grabe naman mo. Mary Tamsak Post, ayan. Miga love shout out Mary. Salamat sa pagbisita kay host, ayan. Alzaki ng baba ng bahay. Palablab naman si Alzaki. Matamsak naman yung nakapin, kahit tamsak lang. And 6 million in the house. Miga love shout out. Like 32 from Alzaki New. Salamat sa patamsak dyan, sa palike dyan. Yung bahay mo, Alzaki. Ayan, 473. Ayan, no? You're welcome. Ayan, patamsak tikit po sa premier. Ayan. From Mary. Tamsakan si Mary. Palablab naman kay Mary. Ayan, Aragoy Bids. Alzaki nyo, dan po. Ayan. Alzaki, dan sa'yo si Aragoy Bids. Pabalikan na lang. Ayan, huwag niyang kalimutang tamsakan siyo sa dikitan. Ayan, Alzaki. Hit ko to sa'yo. Hindi ako magbabakas. Ayan, Aragoy Bibsi. Nagbaba ng bahay. Ayan, Queen Gmark nagbaba ng bahay. Aragoy Bibsi, Dan po si Alzaki sa'yo, OTW. Mali pa yung nabasa. Aragoy Bibsi, OTW daw po si Alzaki nyo. Ayan, mga lalabs. Tapos na lang uli, siguro mga 5 minutes. O kasi kumakain si host. O kasi uli balik kayo mga ano. Ayan, Queen Gmark, Alzaki nyo.
Aragoy, Mary, salamat sa pagbisita kay host. Ayan, Mary Dan Pulpak, si Queen G. Mark. Ayan, mag-out muna ako mga lalabs. Up to 23 na dito ng madaling araw. Kain muna si host. Ayan, bukas na lang uli po. So, antok na ako. Watching na sa video mong i-vlog dito. Salamat tuyo yung balik ka na lang po bukas tuyo yung naantok na si host. Oh. Nandito ito, 23 ng madaling araw dito sa UAE. Bukas na lang uli. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless us all.